Naamoy ko yung mga pabango mo sa office. May isa nabagsak ko siya sa paa ko. We listen and we don't judge! Oo, tama. Una na. Okay. Ano bakit wala? Release, isa pa. Go. We listen and we don't judge! judge! Christmas party po ng company, ginabi po kami ni Uncle. Hindi na po kami umuwi. Doon po kami dalawa natulog sa office mo. We listen and we don't judge! Nicole, naamoy ko yung mga pabango mo sa office. Tapos, may isa nabagsak ko siya sa paa ko. Hindi naman siya nabasag, pero nabawasan yung laman. We listen and we don't judge! Nagkain ko ng alcohol. Ano, nakaraang weekend po, lumabas kami ni Robin Shena sa live ng isang stasyon. We listen and we don't judge! Amin na po ako. Pag po nag-office tuwing Sunday, meron po akong isang hindi pinasukan. We listen and we don't judge! Ma'am, ako na. Padala po sa inyo ng food, ma'am. Tapos, kinain ko donut po, ma'am. We listen and we don't judge! Daw sa amin, niyayabangan ka daw, kaya ayaw mo sa kanya. May nag-split lang sa akin. We listen and we don't judge! Mama Nicole, buntis po ako. We listen and we don't judge! Mama Nicole, si Dagol po ang ama. We listen and we don't It's judge! a prank! Ngayon, ma'am, judge ako ha. Hindi ako lumalabas sa ibang stasyon, no? Akala ko pa din mauna ako kasi ready ako. Kaya classmates ang tawag ko sa lahat ng guard sa MBC. Kasi nung bata pa ako at na-employee dito sa Love Radio, classmate ko sila sa inuman dito sa may gilid ng MBC. We listen and we don't judge! Ang akin seryoso, walang hiwala. Naniwala! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.